So magandang hapon mga kabugs. So panibagong tips and tricks na naman ito mga kabugs. So paano ko ba ito ginawa yung screen record mga kabugs? O paano ba ito hanapin sa settings mga kabugs? So una mga kabugs. So mabilisan ito mga kabugs. Bago pa lang mga kabugs, don't forget to subscribe my YouTube channel para updated ka mga kabugs sa anong mga ituturo ko dito sa mga sa CP na ito mga kabugs. Android phone yung mga kabugs. Pero sa settings na ito mga kabugs, pang Realme talaga ito mga kabugs kasi mabilisan ito mga kabugs. So ituturo ko na mga kabugs kung saan ito makikita yung screen record mga kabugs. So una mga kabugs, punta tayo dito mga kabugs. Dito lang mga kabugs ito. Itong parang may papel mga kabugs at may lapis o ballpen ba yan mga kabugs. So click lang natin yan. So pagkatapos mga kabugs, dito natin mahanap yung screen record mga kabugs dito sa baba. So inilagay ko ng screen record dito mga kabugs kasi dito yan sa baba. So inilagay ko na mga kabugs para mabilisan ng mga kabugs. Pwede mo rin ilagay yung lahat mga kabugs yan. Ilagay mo rin. Yan lahat ilalagay mo lang. Yan lang mga kabugs. So paano ko ba ito ginawa mga kabugs na may camera mga kabugs? So ang pangalawang tips ko mga kabugs. So ito mga kabugs. Long press sa screen recording mga kabugs. Yan. Ganyan. So yan dito. Yan front camera record video with the front camera we are taking when taking a screen recording mga kabugs. So in-on ko yan mga kabugs. So hindi po gagana kasi ginamit ko mga kabugs kaya close yan mga kabugs. Display close. Kaya kapag gumamit kayo mga kabugs, ito pong mangyayari mga kabugs. Yan. Kaya po nakaka-screen record ko mga kabugs. Kapag may nilalaro ako mga kabugs, ginagamit ko itong screen record mga kabugs. So yun lang mga kabugs. So yun lang. Yun lang yung ituturo ko mga kabugs. Paano po hanapin yung screen record at paano po magkakaroon ng front camera mga kabugs dito mga kabugs. So sa hindi pa nakakapunta sa channel ko, don't forget to subscribe my YouTube channel para updated ka mga kabugs. Power watching lang mga kabugs. So 100% polydin po to and be safe sa lahat and God bless mga kabugs. Salamat mga kabugs.